purpose ko talaga, ba't ako nagpa-vaccinate para maprotektahan. Protektahan ng sarili ko. Hindi lang to para sa sarili ko, pati sa ibang mga tao. Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, share ko po sa inyo ang experience ko tungkol sa second dose ng Pfizer vaccine. Ito po ay Covid-19 vaccination. Na-share ko po sa inyo ang tungkol sa experience ko sa first dose ng vaccination. Actually, yung video na ginawa ko, first 2 hours experience, tapos sinulat ko na sa description box sa video na yun kung ano yung updates. For this video, iba naman po yung gagawin ko. I-share ko po sa inyo yung time na binaksinate talaga ako. Tapos, updates po. Maliit pa, konting-konting updates about sa vaccination experience. Kasi nga po, iba-iba po kami ng experience ng mga kasamahan ko sa work. Yung iba sa amin, merong mga na-feel during first dose. Tapos pag second dose, kasi yung iba po sa amin, tapos na nabakunahan ng 2 shots, 2 doses. Nauna na po sila. Ako po second batch ako, kung kaya today lang yung second dose ko. Iba-iba po kami ng reaction. Yung iba, first dose, meron silang reaction. Tapos second dose, wala. Tapos meron namang iba, first dose, okay sila. Pag second dose, hindi. Kaya, sinishare ko po sa inyo yung personal na experience ko. Kasi alam na po natin na madami pong natatakot at ayaw magpa-vaccinate kahit pwede naman talaga sila maka-avail for COVID-19 vaccination. Ayaw lang talaga nila. Hindi sila sure kung ano daw yung reaction nito. Sa case ko po, napagtanto ko na need ko talaga ang vaccine kasi nga dahil sa work ko, kasi frontliner po ako. So, as in, need ko po talaga ang vaccination. Protection, hindi lang para sa sarili ko, kundi pati sa kasamahan ko sa work at sa mga pamilya nila. Kasi po, di ba, kung isa sa kapamilya ang magkasakit, ang tendency buong pamilya magkakasakit din. At saka sa mga pasyente namin, yun po yung inaalala ko, hindi lang po sa pansariling kapakanan, kundi sa kapakanan ng kalahatan. Kaya po ako nagpa-vaccinate. Yep. So, ngayon po, third hour, approximately third hour na po since nakatanggap ako ng vaccine, second dose vaccine. At by the time po na pinaksinate ako, ngayong second shot, masakit po siya. Hindi tulad ng first shot. Walang painless talaga siya, friends, pag-inject sa akin mismo ng vaccine. Walang pain pag first dose. Pag second dose, painful. Yun lang yan. At saka, same person ang nag-inject sa akin. Kaya hindi mo talaga masabi na
dahil yan sa skill ng person, ng tao. At saka, hindi lang po ako may ganoon na reaction. Meron din po akong kasamahan na kasabay ko kanina na binaksinate na ganoon din yung reaction ng katawan niya. Kasi yung iba kong kasamahan sa work, okay naman, pain-free. Wala talaga, walang pain. Tulad na naranasan ko sa first dose, walang pain pag-inject. Sabi ko, sana naman, kabaliktaran. Kasi pag first dose, walang pain pag-inject. Pero nag-start ng 2 hours, sumakit na siya. Tapos, paakyat ang level ng pain. Pagka kinagabihan, hindi na ako makatulog dahil sa pain ng injection site. Parang, ginaganon-ganon talaga, friends. Ngul-ngul kung sa Bisaya pa. So, ngayon po, 3rd hour. Yung na-feel ko po na last time, na masakit siya pag i-move. 2nd hour, pag first shot, 2nd hour pa lang painful na siya. Ngayon, 3rd hour ko pa lang na-feel, friends. Ulitin ko, pag-inject sa akin sa 2nd dose, painful. Pero, few minutes after that, nawala yung pain. Tapos, as in, pain-free talaga siya for about 2 hours. Tapos, hindi ko na napansin after that. Tapos, ngayon, ika-3rd hour, may nafe-feel ko na siya, friends, na injectionan talaga ako. Yun. So far, 3rd hour, yan yung update ko, friends. I-update ko pa kayo sa maliliit na updates. Kung meron akong, kung okay ako, or kung meron akong na-feel, update ko kayo, friends. Yun. So, ibangan niyo po yung update ko patungkol dito sa 2nd dose ng Pfizer vaccination for COVID-19. Ayan, friends, hindi ko mag-ulit pag BP, friends, kasi medyo mataas talaga siya kumpara sa usual blood pressure ko. Yung reading ng blood pressure ko kanina. So, need kong ulitin. Kasi gusto kong mag-sauna before mag-rest. Para maibsan naman yung pain. Ayan. So, 134/88. Medyo mataas talaga siya, friends, kumpara sa usual na blood pressure ko, which is 90+/70 to 80. Ganyan. So, yung ang tawag nito? Systolic, yun yung medyo mataas. Yung diastolic, okay naman. So, pwede pa siguro ako mag-sauna. Magsasauna ako, friends. Hindi dahil pasosyal, hindi yun reason, friend. But meron akong sauna. Meron akong sauna at nagsasauna ako dahil marami akong mga pain, lalo na meron akong endometriosis. At yung pain katulad ngayon sa vaccination, malaki talagang help. Hi friends, it's 4 hours after vaccination and andito ako ngayon sa sala. Nag-sauna. Kasi ang friends, infrared sauna, nakaka-help ito. Actually, sauna in general, nakaka-help siya para i-lessen yung pain sa katawan, yung mga muscle pain. Alam naman po natin na intramuscular ang ginawang vaccination sa akin, kung kaya isa ito sa makaka-help para ma-lessen yung pain. Kahit hindi uminom ng meds, ito po ang isang natural na paraan para po maisan ang pain. Yun lang po. Ang purpose, ba't po ako nag-sauna? Ito po ina-advise to sa lahat, friends, ha? Before mag-sauna, friends, dapat mag-take ng blood pressure. Kung ito po ay sobrang taas, wag pong gawin. Wag pong gawin, friends, kasi mas lalong tataas yung blood pressure niyo po. At ba't nang ganito yung mukha ko? Ayan, friends, nilagyan ko siya ng hyaluronic acid na face mask. Ayan, friends, ha? Hindi ko talaga pinaghandaan, friends. Kabaliktaran sa hindi pinaghandaan. Pinaghandaan ko talaga, friends, ang vaccination ko sa 2nd dose. Kasi nga, friends, first dose ay madami yung hinanaing ko after
akong nabakunahan. Kung kaya ngayong second dose. First dose hindi ko po ito ginawa kasi 2 hours after naka-receive ko. Ano ba to? Sandali lang friends kasi napasok ko yung ito dapat sa labas to, wait. Ganon. Para comfortable ako. First dose friends, hindi ko to ginawa. Kasi sobrang init ng katawan ko. Hindi ko to ginawa friends pag first dose kasi 2 hours after. As in, mainit yung katawan ko na para akong nilalagnat. Ngayon, friends, baliktad. Masakit yung ulo ko, pero wala naman akong lagnat. Kasi hindi rin mainit yung katawan ko. So, ginawa ko pa din siya kahit sumasakit yung ulo ko. Pero chinek ko yung blood pressure, friends, before ako nag-BP. First BP, mataas 140 plus ang systolic pressure. So, inantay ko siyang baba konti. So, nung 130 plus na, saka pa ako nag-decide na gawin talaga to. Yun. Tapos, naglagay na din ako ng mask para relaxing habang ginagawa ko to, friends. Kasi 20 minutes akong dito sa loob ng aparador. Joke. Kasi tingnan nyo naman, friends, mukhang aparador talaga siya, oh. Diba? Oh, diba? Oh. So, 20 minutes ako dito, friends. Hopefully, it will help talaga na hindi ko na kailangan mag-take ng mga meds para malampasan ko ang effect ng vaccine, ng second dose vaccine. Ayun, so isa din pala, friends, before kayo mag-decide kayo sauna, make sure na hydrated po kayo, inom kayo ng tubig. At saka isa din po, yung ganito, yung hydrate ka din sa mukha mo. Kasi may sisingaw yun dito, friends, di ba? Sisingaw-singaw siya dyan. Sisingaw yung init sa pagpuntang mukha. Kaya, hinhydrate ko din yung mukha ko. Linagyan ko ng face mask na may hyaluronic acid. Kasi alam naman po natin, friends, na ang hyaluronic acid ay nakaka-help siya na ma-hydrate yung natin, yung skin. Ano bang nangyayari dito? Nabinat na yung ko sa pagsasalita-salita. Nabinat na yung mask. Ayan. So, kawawang eyes, hindi kasali. Hindi siya kasali. Kasi hindi naman po ito para pong paganda talaga yung mask. Ang purpose po ng mask para ma-hydrate lang yung mukha at maging relax habang ano tawag nito? Kung Bisaya, limbasog. Yung nag-fight ka sa mga symptoms na after vaccination. Yun lang po yung purpose, hindi po magpaganda. Kaya, pagpasensyahan na yun, hindi kasali yung mata. Mata, pagpasensyahan na. So, after this, friends, after 20 minutes ko dito sa sauna, mag-half bath ako. Friends. Tapos, kakain ng dinner. Inano ko na yung dinner ko, prepare ko na usual dinner lang. Tapos, para maging relax din ako, friends, iinom ako ng tsokolate. Ano lang naman siya, powdered chocolate drink. Tapos, lalagyan ko ng coconut oil. Hindi coconut milk. Coconut oil, yun. So, lasang chocolate. Ano na siya, tsokolate. Yun. Need din natin na ipa-relax at i-comfort yung katawan natin para maisan kung ano man yung pa-fight na nangyayari sa loob ng dahil sa vaccine.
And I hope, friends, na ang vaccine na to ay makakaprotekta talaga sa katawan ko na hindi ako magkaroon ng COVID-19, di ba? Kasi alam naman po natin, may mga few cases na nababalita na kahit na vaccinate na sila ay nangyayari, nag-positive pa din sila. So, nag-hope po talaga ako na protektahan po ako. Yun po, yun naman talaga purpose ba tayo na magpa-vaccinate, di po ba? Till next update, friends. Ito yung dinner ko, friends, after vaccination. Ayan, kung makikita nyo yung chocolate drink ko. Powder drink lang po yan na chocolate drink. Wait a minute. Ito po yun, cacao drink. Tapos nilagyan ko siya ng coconut oil at saka kunting kanel. Ilalagay ko, isusulat ko na lang kung ano yung kanel sa English. Yan yung food ko, chicken, rice, because rice is life, saka cucumber. Kaya po naging yellow yung rice ko, friends, kasi nilagyan ko siya ng turmeric powder and ginger powder. Tapos ito naman pong brown, flax seeds. Kaya naging ganyan. Tapos chicken, cucumber. Yun lang, chocolate drink. Para naman, parang comfort food na din, friends. Habang tawag nito, gumagawa pa ng antibodies yung katawan ko. Ewan ko, friends, dati, sa first dose o first shot, parang hyperactive ako within first 2 hours. Tapos, iba yung pakiramdam ko after that. Ngayon naman, friends, okay naman yung first 2 hours ko, hindi ako hyperactive. Pero, nangyayari ngayon, parang kulang yung presence of mind ko. Nakakabunggo-bunggo ako. Hindi straight siguro yung paglalakad ko, kaya nakakabunggo-bunggo ako ngayon. Isa yun sa problema ko ngayon. At saka, presence of mind nga, din, friends. Nakakalimutan ko yung mga things like ito yung cellphone ko. Nakalimutan ko saan ko nilagay. Yun pala, inalala ko talaga as in. More than 10 minutes kong hinanap tong phone ko, friends, ha. Nalala ko, saan ko ba nilagay yung cellphone ko? Tapos nalala ko, nag-video pala ako habang nasa, sauna. Nalala ko, last ko palang nilagay ang cellphone sa pocket ng sauna. Doon sa pocket ng sauna. So, ang tagal, friends. Inanap ko talaga sa buong apartment. Doon lang pala. Kaya, isa yun sa epekto ng, vaccination. Yung, mind. Kulangan ng presence of mind. At saka kain ako, friends. Baka boast po yung presence of mind. Lalo na dito. Yan. Kasi, paborito ko to, friends. Parang tsokolate kasi yung lasa kasi nilagyan ng coconut oil. Sige, friends, kain tayo. Itong, friends. Ito siyang Therapearl. Para talaga to sa mata. Para ma-relax yung mata. Ipinasok ko to sa freezer kanina. Pero ngayon, iba yung purpose niya. Hindi siya para sa mata, kundi para sa vaccination site ko. Yan. Malamig po siya kasi nakapasok sa freezer. So, i-cold compress ko yung vaccination site for ilang minutes. Ano po ngayon? Approximately 5 hours after vaccination. Yan feel na feel din ng vaccination site ko yung Therapearl. Yan. Maganda ang feeling, friends. Kasi masakit yung arms. Tapos nilagyan ng Therapearl.
Okay lang siyang ganyan. Kasi hindi naman siya tulad ng ice cubes na, or, ang tawag nito, yung mga ice na nilagay mo lang sa plastic. Diba, mag-ano siya, basa-basa. Ito maganda to kasi hindi siya nababasa-basa. Kaya, gustong-gusto ko siya. Update. Approximately 5 hours after vaccination. Ayan, yung Therapearl nilagay ko sa arms ko. Kahit nilagay ko siya sa freezer na negative 17 degrees centigrade, hindi ko talaga ma-feel masyado yung lamig. Meron akong nafe-feel na lamig pero parang kunti lang. Hindi masyadong malamig, friends. Ewan ko, ba't ganun? Siguro, mainit lang talaga yung katawan ko. Kaya hindi ko ma-feel yung lamig. At, yun, dito lang ako sa bed after ako kumain. Kasi, nagpunta ko sa kitchen. Nagkakabangga-bangga ako, friends. Tapos, yung hinanap ko din yung phone. Pagkabangga-bangga din ako. So, isa po sa effect after vaccination ay nahihilo. Yun. Nahihilo at kulang ng presence of mind. Yun, friends. Yun yung isang update ko. Tapos, aside from masakit yung arm, hindi ako nag-check uli ng blood pressure. Kanina, nag-check ako kanina, diba? Nakita niyo, friends, na mataas talaga yung blood pressure. Mataas yun compared sa usual blood pressure ko. Kaya, inano ko na lang. Ninais ko na lang mag-rest. Ngayon. Tapos mamaya-maya higa na din ako. Si-check ko muna din yung blood pressure ko mamaya-maya. At saka, tingnan ko yung body temperature. At saka, oxygen level din. Check ko. So, yan, friends. At saka, kung tatanong nyo, kung, ang tawag nito, parang sinisipon, whatever. Kasi ngayon, mahirap po, i-connect yung mga sipon. Iba pang mga, respiratory symptoms, mahirap po i-connect sa vaccination kasi winter time. Pag first vaccination, congested talaga. Pero di ko alam kung connected yon sa vaccination o dahil sa weather. At saka ngayon, kanina, wala naman ako masyado pang nafe-feel na congestion, pero ewan ko kung mahiga ako kung okay ba. Kasi minsan, okay ako, tapos pag nahiga na, nahihirapan ng huminga. Dahil nako-congest yung ilong dito. So, nag-hope ako, friends, na ngayong second shot, mas better, di ganun ka, presence of mind, friend. Nahirapan ako ng mga words, anong sasabihin ko. Di malala yung symptoms kumpara sa first dose ang ma-feel ko. Presence of mind, hindi ako nagka-problema first dose. Hindi ako nagka-problema niyan. At saka balance. Wala akong problema. At saka blood pressure, friends. Hindi rin tumaas yung blood pressure ko first dose. Ngayon tumaas yan. So, i-check ko yung body temp kasi first dose, tumaas yung body temperature ko. At saka, heart rate tumaas din. Hindi ko na-check pa yung heart rate, yung oxygen level, at saka, body temp. Hindi ko pa na-check. Pero blood pressure, tumaas siya. Kaya nga, inantay ko from 140 plus, inantay ko na maging 130 plus yung systolic. Before ako sauna kanina. Kasi hindi ko naman yung usual na blood pressure. Usual blood pressure is less than 100 yung systolic pressure. Tapos, over 70 to 80. Ganun. Tapos, kanina is 88 ang ang diastolic pressure. Kaya, ayun.
Medyo hindi pareho, friends, yung symptoms na na-feel ko sa first dose at ngayong second dose. Yun lang masasabi ko, friends. At sure ako, friends, na kung ano man yung symptoms na nararamdaman ko, iba din yun mga symptoms na nararanasan ng ibang mga tao. Kasi friends, iba-iba naman po tayo ng reaction. Yung immune system natin hindi pareho. Yung reaction sa vaccine. At saka yung paggawa din ng antibodies, hindi din tayo sure kung ano, kung gagawa ba siya kaagad talaga ng antibodies or what. 'Di ba? Kaya nang hope talaga ako, friends, na gumawa ang katawan ko ng antibodies against sa COVID-19 kasi yun na nga, uulitin ko naman, friends. Purpose ko talaga, ba't ako napavaccinate para maprotektahan. Protektahan ng sarili ko. Hindi lang to para sa sarili ko, pati sa ibang mga tao. Kaya, hoping for the best talaga ako nito, friends. Okay lang yung mga symptoms ngayon. Carry ko yan, friends. Kakayanin. Lalagay ko na naman tong sa freezer kasi parang walang effect. Ano ko ba? Parang makakainom ako nito ng paracetamol kasi gusto ko sana wag uminom. By the way, about vitamins, uminom na naman ako. Kasi kaninang umaga, uminom na ako ng vitamins. Kasali na yung vitamin D, vitamin C, zinc. Kasali yun sa ininom ko kaninang umaga. Tapos, ngayong after vaccination, hindi nga ako uminom ng ibuprofen at saka paracetamol, hindi ako uminom. Pero uminom ako ng vitamin C, vitamin D, uminom din ako ng vitamin E. Ano ba yung ininom ko, friends? Zinc. Yan, uminom ako, friends. At saka, so far so good. Hindi mo na ako iinom ng Paracet, ibuprofen, ano tawag nito? Kasi meron ako dyan mga anticongestant, meron ako mga ganyan, anti-inflammatory. Hindi mo na ako iinom for now. Pero kung mahirapan talaga akong huminga para matulog, iinom talaga ako ng anticongestant, friends. Alam kong hindi yon advisable. Pero paano naman? Hindi naman okay, friends, na hindi ako matutulog. First dose ng vaccine, medyo nahirapan talaga ako kasi gusto kong wag uminom. Yun, hindi na tuloy. Hindi ako nakatulog. Sakit-sakit ng ko, arms. Mas masakit pa yung arms ko pag first dose kaysa ngayon. And I hope wag sumakit ng katulad sa first dose kasi hindi ko yung gustong nangyari, friends. As in, sobrang sakit ng first dose. Sana wag mangyari yun, friends. Yun. So, yan muna for now, friends. 5 hours after vaccination. Past 2 a.m. here. Hindi ko pa ma-check kung ilang hours after vaccination. Isusulat ko na lang. Kabaligtaran talaga siya sa first dose. Ayan, nangikinig yung kamay ko. Kasi nilalamig talaga ako, friends. Meron akong fleece na blanket. Tapos ito, as in, to, sobrang kapal nito, friends. As in, mabigat to siya, friends, kasi sa ilalim nito, kasi itong na to, good for double to siya, friends, kasi sa ilalim dalawang klaseng blanket ang nasa ilalim nito, winter at saka vecd na nasa ilalim nito, plus ito, friends. Pero nilalamig talaga ako kahit pasok pa yung dalawang kamay ko sa blanket.
first dose, friends, ay naiinitan ako. Kailangan hindi ako mag-blanket. Ngayon baliktad, nilalamig talaga ako. Yan, hindi po yan ano lang yan, air purifier yung nasa gilid ko. At hindi ko naman masasabi yan yung cause ba't ako nilalamig, kasi ilang years na akong may ganyan sa gilid. Hindi naman ako nilalamig, ngayon lang talaga. As in, nagsishake nga yung ko, kamay, kasi linabas ko yung isang kamay kasi hinawakan ko yung phone ko. Nilalamig ako, friends. At ang sakit ng buong katawan ko. First dose, ang masakit yung arm, isang arm lang kung saan ako may in-inject yung vaccine. Ngayon, masakit din yung arm kung saan may vaccine, kung saan in-inject yung vaccine. Pero masakit pati buong katawan ko. So, hindi lang yung arm yung nafe-feel ko, buong katawan ko talaga, kaya hindi ako makatulog. Masyado. Nilalamig nga ako. Iba yung reaction ng katawan ko ngayon kaysa sa first dose. Ibang-iba talaga, friends. So, naiintindihan ko na ngayon kung bakit may mga matatanda na hindi talaga nila kaya ang vaccine. Kasi 'di ba, first dose hindi tumaas yung blood pressure ko. Pero ngayong second dose tumaas siya, friends. Tapos first few hours hindi tumaas yung heart rate ko. Tapos ngayon mataas siya, yung resting heart rate ko mataas. Usually 60, between 60 plus. Pinakamataas na yung 72. Ngayon 80 plus talaga, pero naintindihan ko naman yung katawan ko ba't mataas yung heart rate, kasi masakit yung buong katawan ko. Hindi lang yung arm ang masakit, buong katawan talaga. Yun yung update, friends. Akala ko magiging okay to ang second dose at pwede na ako pumasok next day, pero iba talaga, friends. Iba yung reaction niya kaysa sa first dose. Parehong may reaction, pero iba yung reaction ngayon. Mas madami akong pain. 10 hours after vaccination na pala, friends. Ayun, nag-message ako sa family ko sa Pilipinas. Sabi ng kapatid ko, kasi sobrang sakit ng ulo ko. May headache talaga ako simula kahapon, friends. Sakit yung ulo ko, tapos sakit yung buong katawan ko. Siyempre yung pinakamasakit yung injection site, pero buong katawan ko masakit, tapos nag-chill ako. Sabi ng kapatid ko, wag ka talagang uminom ng pain reliever, kasi baka umakyat masyado yung blood pressure mo. Kasi yung BP ko po, friends, ay tumaas. Ngayon hindi na siya masyadong tumaas kasi hindi ako tumatayo higa lang ako. Tapos para avoid na din, friends, na mabangga uli ako kasi dizzy ako kagabi. Masakit talaga ulo ko, friends. Gusto kong uminom ng paracetamol, pero sabi ng kapatid ko, wag munang uminom. Yan yung update sa ngayon, friends. Past 3 AM pala ngayon. Sakit ng ulo ko. Hindi naman ako makainom ng paracetamol. Nilalamig ako, nag-chill talaga ako. AM update. Approximately 21 hours after vaccination. Yun po, absent ako today sa work kasi umakyat yung blood pressure ko, umakyat. So hindi talaga ako nakainom ng pain reliever whole night, as in painful buong katawan ko, hindi lang yung arm, buong katawan talaga, friends. Tapos headache, grabe yung headache ko, until now meron pa akong headache, kaya uminom ako ng Paracet. Chinek ko muna yung blood pressure, tapos uminom ako ng paracetamol.
Tapos, as in, pati yung mga gums ko nag-inflame talaga siya, friends. Parang, kasi pag, friends, nag-menstruate ako dati. 'Di ba yung endometriosis, din siya, yung parang inflammation problem din siya. As in, ganun din, friends, buong katawan masakit, including gums. Yun yung nangyari. So, yung talaga, yung inflammatory, system, tawagin, nag-react talaga siya, friends. And, ayun, need ko nang kumain. So, mga fruits, combination of fruits lang yung, friends, kakainin ko. Yan, mga frozen na fruits. Yung hindi frozen, lang yan, apple at saka banana, at saka dalawang, yan, bagong bayan, nagkaling din sa freezer. Yan yung food ko for today. Yung frozen fruits dyan, yung iba't ibang klaseng berries, at saka avocado. Yun. Walang cream, friends. Yun lang talaga sila. So, parang creamy na din kasi yung avocado, 'di ba, creamy siya, tapos yung banana matamis. So, yun na yun, friends. So, ayan, masakit pa din yung ulo ko. Uminom ako ng paracetamol ngayong umaga para makakain ako. Kung pwede nga lang, sa bed lang ako, friends, pero kailangan talagang kumain. Hindi naman pwedeng hindi kumain eh. Wala naman akong kasamahan dito sa apartment para gawan ako ng food, kaya need ko talagang bumangon. So, kakain ako, friends, tapos magre-rest uli. Yun yung update. More than 24 hours na since na-injectan ako ng Covid-19 vaccine. At yung body temperature ko, hindi pa din siya bumabalik sa dati. Yung headache ko, andyan pa din. Yung blood pressure ko, medyo mababa na siya, pero hindi pa din sa usual na level ko. At, yun, pagka mga 2 a.m. plus, nag-chill po ako kahit yung blanket ko. Alam niyo po yung na makapal yun na mga blanket. Tapos, yung makapal na blanket na upang winter blanket, may cover na yun, friends, ha. Tapos, yung blanket na may cover, linagay ko sa isang malaki pang lalagyan. Kasi, nilagyan ko pa siya ng another layer. So, parang tatlong layer na yun. Plus, meron pa akong fleece na nilagay. Pero, kahit ganun pa din, friends, as in, nilalamig talaga ako. Nag-chill talaga ako. Na yung, kung walang stabilizer, yung phone ko nagaganon-ganon talaga siya, friends. So, yun yung nangyari pagka madaling araw. Tapos, pagka umaga na, iba na naman yung naranasan ko, friend. Naiinitan na naman ako. So, remove lahat. T-shirt na lang naiwan. Tapos, ngayon na naman, na more than 24 hours na ang nakaraan, nag-chill na naman ako, friends. Hindi naman ako andun sa labas. Dito naman ako sa kwarto kasi nga hindi ako naglalakad-lakad kasi ayaw kong tumaas yung blood pressure ko. Kasi kung tumaas yung blood pressure, hindi ako makaka-take ng tawag nito, pain reliever, kasi baka mas tumaas pa. So, ayun, dito lang talaga ako sa loob ng kwarto. Pero ganun pa din, friends. Nag-chill ako. Tapos chinek ko yung, yung body temp. Kung sa general siya na body temperature, normal pa din kasi 37.9. Pero yung usual temperature ko talaga, friends, from 35.6 to 36.3 lang talaga siya. Kasi mahilig ako mag-check ng temperature ko. Yun lang talaga yung normal temperature ko. Pero, ngayon, na masama yung pakiramdam ko, ganun, 37.9. Hindi siya bumababa ng 37, friends. So, kung ikukumpara siya sa general population, sasabihin wala talaga akong fever. Pero kung ikumpara siya sa usual temperature ko, iba na talaga siya, friends. Katulad din ng blood pressure ko, 145
dito friends, parang hindi pa yun masyadong mataas. Pero yung usual friends, blood pressure ko, mataas na yung 110, usually 98, ganyan. Tapos, naging 145, tapos, dito lang, nag-rest lang talaga ako kasi, dizzy din ako, friend, kagabi. Pag, ako, naglalakad-lakad, nababangga-bangga ako, kaya, nag-rest na lang ako kagabi, early pa talaga, mga 7 p.m. Nakahiga na ako sa bed. So, yun friends, sa sinabi ko uli, ang reaction ng katawan ay hindi po pareho friends. Kahit ako, yung first dose at ngayong second dose, hindi pareho yung reaction ng katawan ko. Kaya wag nyo pong ikumpara yung experience ko sa experience ng mga kakilala nyo po. Kasi hindi po kami pareho ng reaction ng katawan. Hindi po kami pareho ng katawan. Hindi po kami pareho ng immune system. Isa din pala, aside from headache, kagabi, as in, sobrang sakit ng buong katawan ko, friends. Masakit talaga siya. Kasi first shot, yung nafe-feel ko lang talaga yung pain dito sa arms. Pero ngayong second shot, buong katawan ko talaga masakit, friends. So, yung pain ko dito sa arm, hindi ko na siya masyadong napapansin kasi buong katawan masakit. Ngayong araw na to, kasi kagabi yun nangyari, diba? Ngayong araw na to, hindi na siya masakit. Pero, parang pagod na pagod ako, friends. Ganun yung nafe-feel ko. At, yesterday, hindi ako congested. Di ko alam kung dahil sa weather to, o dahil connected to sa vaccination. Congested na naman ako ngayon. So, yun. Iinom na naman ako ng mga anti-congestant. Hindi pa naman okay, friends, na magti-take ng decongestant. Sinisipon ako. Ng decongestant pag mataas yung blood pressure kasi mas tumataas pa siya. Kaya, hindi magandang combination yung nangyayari sa akin ngayon kasi hindi ako basta-basta nakakainom ng gamot na gusto kong inumin. So, sa inyo friends, kung hindi pa po kayo nakapavaccinate, kayo na ang bahala kung anong yung desisyon nyo, kung pa-vaccinate or hindi, kasi nga hindi pare-pareho yung natin. Tumutulo talaga yung ilong ko, ha. Hindi pareho yung reaction ng katawan natin, friends. Hi friends, it's 32 hours after vaccination. Kanina, di ko na maalala kung mga 2 hours ago or 1 hour. Uminom ako ng paracetamol, 500 grams. Kasi 37.9 yung body temperature ko, tapos masakit yung ulo ko. Tapos, nasi-chill na naman ako. Tapos ngayon, nagising ako kasi nakatulog ako, friends. Nagising ako kasi kahit naka-blanket. Ito 3 layer to, friends. Isa pa dito. Nilalamig pa din ako. Tapos chinek ko yung temperature. Nakakaloka, naging 38.1 tuloy yung temperature instead na bumaba. Yung usual body temperature ko, friends, mataas na yung 36.3 kahit summertime. Yan talaga yung usual temperature ko. Mababa talaga yung body temperature ko, friends. 35.8 to 36.3 talaga yung usual. Ngayon, ang 38.1 siya. Siguro, iinom na naman ako uli ng 500 grams na paracetamol. Baka mag-help. Hi friends, last update po. Na po ngayon, Thursday morning. Na-vaccinate po ako Tuesday noontime. Kasi 12:40 yun nangyari. 12:40 noon. So, ayun, absent pa din ako today kasi kagabi, kahit uminom na ako, friends, ng 500 milligrams na paracetamol. Kasi 37.9 yung temperature ko. Tapos mainit talaga yung katawan ko. Tapos may headache ako kagabi. Uminom na ako ng 500 milligrams. Tapos after mga 2 hours, pag check ko ng temperature, naging 38.1 tuloy. Tumaas siya. So, uminom na naman ako uli kahit hindi pa 4 hours.
uminom naman ako uli ng paracetamol. Tapos, pagkagabi, friends, kasi na ako, ang tawag nito? Parang sinisipon ako at as in tumutulog talaga yung sipon ko kagabi. Yun, habang humihiga ako, dapat 2 unan talaga yung nakapatong para makatulog ako, friends. Okay, nakatulog na ako. Kasi pag first night after ako na-vaccinate, as in, wala talagang tulog kasi painful, buong katawan ko painful, friends. Sabi ko nga, first shot, ang lang, nafe-feel ko na pain ang sa arm lang. Pero second shot, buong katawan talaga masakit. So, kagabi, na lang siya, hindi na masakit yung katawan ko. Pero parang pagod na pagod ako, yun yung na-feel ko. Tapos, minomonitor ko pa din yung blood pressure ko at saka heart rate. Kasi yung heart rate ko until now, kahit makahiga lang ako, yung resting heart rate, hindi talaga siya normal pa, friends. Yun. And hopefully, today maging okay na ako kasi mga panglasa ko, ganyan, hindi pa din okay. Kahapon, kumain ako twice. Yung first, kinain ko mga frozen fruits lang, friends. Breakfast, lunch, tapos yung dinner ko. Kasi nagluluto ako in advance. Tapos, for the frozen ko, ko lang yung food na frozen day before. Night before. Nakasto na siya, nakalabas na siya sa kitchen. Yun yung kinain ko. And today, hindi pa kasi ako kumain ng breakfast. Kumain na ako ng nuts kanina. Nagluto talaga ako ng rice. Yung last na 1 cup ng rice ko, linuto ko na siya. Yun, kakain na talaga ako kasi yung day mismo na vaccinate ako after work, dapat lang ako, naka-rest. Kasi dizzy talaga ako, friends. Tapos yesterday, masama yung pakiramdam ko. Kaya hindi ako nang hilamos. Sorry, friends. Ngayon, second day, hindi pa ako nakapanghilamos. Mamaya manghihilamos na ako. Yan ang itsura ng taong hindi nakapanghilamos for 2 days. Pasensyahan na, friends. Kasi ganun talaga pag not feeling well. Need talaga unahin mag-rest. Kasi pag masama yung pakiramdam mo, tapos mataas yung blood pressure, hindi talaga maganda na maglakad-lakad ka pa din. Tulad na nangyayari sa akin, few hours after vaccination, naglakad-lakad pa din ako kasi meron akong kinukuha sa kitchen, ganyan. Kabangga-bangga ako, friends. Hindi naman maganda yung ganun. Wala naman akong kasama dito para mag-assist sa akin, 'di ba? So, lang talaga ako nag-rest. Pagpasensya na, grabe talaga dry yung lips ko, friends, Dry talaga siya, as in, talaga, grabe ka dry. Ita-try ko na uminom na madaming water today kumpara yesterday kasi alam kong dahil to sa sinisipon ako, 'di ba? So need ng katawan ko ng maraming tubig. At saka mataas yung temperature ko yung day mismo na vaccinate ako, tapos kahapon mataas talaga yung temperature ko, kaya nagganito na yung lips ko ngayon. Crack talaga, as in. Iba talaga. Kawawang lips. Yun, so itatry ko, friends, na uminom ng madaming tubig ngayon, kumain, at saka manghihilamos. Hindi ako nakapanghilamos. Tapos kung okay na yung pakiramdam ko talaga, mamayang hapon maliligo na ako, friends. Kasi iniiwasan ko din na wag muna maligo. Yun lang yung update, friends. Last update for my second dose sa Covid-19 vaccination with Pfizer. Uulitin ko, friends, huwag nyo pong ikumpara yung experience ko. Ayun, sinisip na naman ako. Pasensya na.
Huwag niyo pong ikukumpara yung experience ko sa pwedeng mangyari sa inyo kung hindi pa kayo na-vaccinate kasi iba-iba naman po tayo ng reaction. Iba-ibang katawan, kahit magkapatid pa kayo or kahit twin pa kayo, posibleng hindi pareho yung reaction ng katawan nyo. Yun. So, wag pong ikumpara. Kung kayo po ay walang reaction, kasi hindi naman po lahat ay may reaction. Kung wala pong reaction na nangyari sa inyo after vaccination, maswerte po kayo. Di po ba? And ipag-pray po natin ang iba pang hindi pa nakatanggap ng vaccine at gusto magpa-vaccinate na maging okay naman sila. Nag-hope nga po ako na yung nangyari sa akin sa first shot at second shot, yung mga reaction ko, na hindi yun mangyari sa mga kakilala ko. Kasi hindi po madali, hindi po, imagine niyo po, buong gabi hindi ka makatulog kasi dahil sa reaction. First shot at saka second shot ha. Night after ako na-vaccinate. Hindi talaga, hindi siya komportable. Painful talaga. Pero na-overcome ko naman, friends. So, hindi ako mag-advise na magpa-vaccinate kayo. I-weigh nyo siya, friends, yung advantages at disadvantages. Kasi sa part ko, friends, tingin ko, need ko talaga magpa-vaccinate. First liner ako, friends, kaya need ko talaga. Kasi, nakakasalamuha talaga namin yung mga may COVID. Friends, yung vaccination, naman yan? Personal choice. Personal choice po, friends. So, sa akin, choice ko po na magpa-vaccinate. Kayo po, may choice din kung magpa-vaccinate o hindi. Yun lang po. Have a nice day.